Pagkalat ng African swine fever, kasabay nito muling umaaray ang mga manininda at mamimili sa unti-unti na naman pagtaas ng presyo ng sibuyas. May ulat si Carrie Cater. Malaki na bang tinaas? Hindi lang si Dory kundi maraming mamimili ang nagugulat sa pagsipa ng presyo ng karneng baboy. Sa Kamuning Market sa Quezon City, umaabot na sa 410 pesos ang kada kilogram ng liempo, 50 pesos na pagtaas kumpara nung nakaraang linggo. 380 pesos naman ang isang kilo ng laman mula 350 pesos. Ayon sa tinderang si Carmencita, ramdam ang epekto ng African swine fever sa pinagkukunan nila ng supply. Parang araw-araw tumataas kami ng 5 piso. Dahil sa ASF, walang supply ng gagaling sa tawid dagat, kaya medyo mataas ang puhunan namin. Bawas timbang tuloy ang diskarte ng mga mamimili. Ang iba, hindi na lang daw muna bibili ng karning baboy. Talagang ganun mahal hindi ka kakain pagka hindi ka bumili. Kung tumaas di, wala na tayong magagawa, di ba? Tipid-tipid na lang. Hirap. Dahil sobrang mahal ang bilihin ngayon. Grabe. Compare mo sa magkalapit lang ang baboy at baka di magbaka ka na lang. Mas safe pa. Pinabulaanan naman ni Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estoperez ang umano'y lumalawak na pagkalat ng ASF. Maliit na porsyento lang daw ng nasa 21 probinsya ang apektado. If you're looking at the effects of the ASF nationwide, we're looking at 137 barangays. That's only 0.3%. Pero binigyang diin din ng DA ang ipinatutupad na protocols alinsunod sa guidelines ng World Animal Health Organization. Even though that's maliit siya, this is a viral infection, viral disease siya. Mabilis ang pagkalat nito. Mas pinag-iingat ang mga tao sa pagbili at pagkonsumo ng karneng baboy. Samantala, nagsisimula na ring dumaing ang mga mamimili sa muling pagtaas ng presyo ng sibuyas. Sabi ng mga nagtitinda na hihirapan na naman silang kumuha ngayon ng supply. 100 piso kada kilo na ang pinakamurang pulang sibuyas, matapos bumaba ng hanggang 60 pesos ng ilang linggo. Habang inaabot na ng 180 pesos yung puti, mula sa dating 120 hanggang 140 pesos per kilo. Wala nang tumatawad kasi nag-700 po, di ba? Nag-400, wala nang tumatawad. Tuwang-tuwa sila kasi bumaba masyado ngayon tumatas na naman. Marso nang nagsimulang bumaba sa 100 pesos ang pinakamurang kilo ng sibuyas. Carrie Cater, CNN Philippines. Samantala, may bawas presyo naman sa itlog. Makakabili na ulit ng tig 6 at 7 pesos kada piraso ng itlog ilang linggo matapos ito ibenta ng di bababa sa 8 piso. Kaya sumisigla na raw ulit ang bentahan nito. Kung sa restaurant naman, kay mahal yan, kay mura yan. Binibili nila yan kasi kailangan nila yan. Kaya no choice din sila. O sa ordinary, maganda kasi sa halip na 10, nagiging 1 dosena o kaya nagiging kalahating tray na. Kasi yung presyo, kaya na nung pang bili nila. Matatandaang tumaas ng higit 9 piso ang kada piraso ng itlog noong Enero. Bukas ang pulisya sa posibleng pag-imbestiga ng Senado tungkol sa umano'y cover-up sa isang drug operation Oktubre noong nakaraang taon kung saan nasabat ang halos 1,000 kilogram ng shabu. Naaresto rin noon ang nadismiss ng si Anti-Drug Intelligence Officer Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Kahapon naghain ng resolusyon si Senador Bong Revilla na humikayat sa nararapat na komite na imbestigahan ang umano'y kinalaman ng mga high-ranking na opisyal ng pulisya sa drug operation. Kailangan kasing maintindihan ng ating mga kababayan yung mga pangyayari, circumstances at issue tungkol dito sa 990 kilos na nakuha kay Sergeant Mayo noong nakaraang taon ng Oktubre sapagkat mabuti na maintindihan ng ating mga kababayan yung kabuuan
nung pangyayari. Merong kinreate na SITG ang ating Chief PNP at yung resulta po ng investigasyon ng ating Special Investigation Task Group na pinamumunuan ng ating Chief ng DIDM na si General Eliseo Cruz ay ilalabas po yan at isa sa publiko po yung mga recommendation sa tamang panahon. 2 lang sa 10 pinangalanan ni Interior Secretary Benher Abalos ang susunod sa suwestyon niyang maghain ng leave of absence. Ito ay sina PNP Drug Enforcement Group Chief Brigadier General Narciso Domingo at Police Colonel Julian Olonan ng PDEG Special Operations Unit Region 4A. Parehas nilang itinanggi na may kinalaman sila sa sinasabing cover-up. Aminado si Domingo na nagkaroon ng lapses sa kanilang operasyon pero maituturing daw na tactical move ito para maituro ni Mayo ang isa pang mas malaking bodega ng Shabu. Ipinarating daw ang impormasyong ito mismo kay PNP Chief General Rodolfo Azurin para sa follow-up operation. Sa aming pag-uusap ng ating Chief PNP, siya po ay magbibigay ng pahayag dito sa mga darating na araw. Meron lang siyang iniintay pang mga reports at binabasang reports. At pag nabasa niya po yun at nakarating na sa kanyang tanggapan, siya po ay magbibigay ng pahayag. Sa kabilang mga alegasyong ibinabato sa ilang mga opisyal, giit ng PNP na seryoso ito sa paglilinis ng kanilang hanay. Susunod, hindi bababa sa 100 katao patay sa airstrike ng militar ng Myanmar sa isang komunidad. At nakikiusap ang ilang telco sa gobyerno na palawigin ang nalalapit na deadline ng SIM registration. Yan at marami pang istorya dito sa Newsnight. Pandemic, serving others is the best. Sa pagtutulungan, patuloy ang ating laban sa buhay. Kaya dapat always healthy. With proper diet, exercise, and MX3 coffee mix to ignite my day. Hi guys! Lagi akong focus, active, at extraordinary. Because the most important things in life deserve nothing less. MX3 coffee mix, my choice. Across our planet, remarkable journeys are being made. The migration is mind-blowing. Need the ocean intact. It's such a privilege to be a witness to the amazing wonders. You have mammals migrating, you have sharks migrating, you have bees and insects migrating. Protecting nature's highways. Some of nature's most ferocious predators. I hope other people are able to enjoy these magnificent species. Protecting big cats. This week on Hollywood Express. We're looking for someone with X Factor. What kind of movie are we gonna make? It's not often the biggest movie of all time returns to theaters. Here's an inside look. No actors or dogs allowed. I can't make a drama. I don't know how. This process might seem overwhelming. Alec and Hilaria Baldwin have added to their family. The stars of Steven Spielberg's hit the red carpet. Hey, this is nice.
Newsnight sa CNN Philippines, pinanindigan ng Pilipinas at Estados Unidos ang kahalagahan ng pagpapalakas ng alyansang militar kabilang pagdaragdag ng 4 na bagong EDCA sites bilang tugon sa mga hamon na kinakarap sa rehiyon. Tinalakay din sa isinagawang 2+2 meeting sa Washington sa pagitan ng Defense at Foreign Affairs Departments ng Pilipinas at ng Amerika ang posibilidad ng joint patrols at ibang aspeto ng relasyon ng dalawang bansa. Narito ang report ni Tristan Nodalo. Isang security sector assistance roadmap ang ikinakasa ng Pilipinas at Estados Unidos sa susunod na 5 hanggang 10 taon. Target nitong palakasin ang defense cooperation ng dalawang bansa at gawing moderno ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagsusupply ng mahalagang defense equipment. Sa isinagawang media briefing ngayong Miyerkules sa Washington, iginiit ng Defense at Foreign Affairs officials ng Pilipinas at US ang kahalagahan ng military alliance ng dalawang bansa. Muli namang nagpakita ng suporta ang US sa Pilipinas pagdating sa sitwasyon sa South China Sea kung saan iginiit ng dalawang bansa ang kahalagahan ng rule of law o rules-based orders sa rehiyon. In the face of coercion and gray zone aggression, Secretary Galvez and I agreed to redouble our efforts to strengthen our combined ability to resist armed attack by modernizing our armed forces, including radars, unmanned aerial systems, military transport aircraft, and coastal and air defense systems. And what I believe is profoundly in our interest is for us to manage the relationship with China responsibly. And our goal is peace, security, stability, creating opportunity. It's not to engage in a new Cold War. It's not to contain China. We're going to stand up very vigorously for our values and for our interests, and we're doing that with regard to China. Nakatakda namang maglaan ng $100 milyong ang Amerika para sa mga EDCA site, pero hindi nagbigay ng detalye ang mga opisyal kung maaari bang gamitin ng Amerika ang mga EDCA site sakaling lumala ang tensyon sa Taiwan. In operationalizing these sites, of course, much work still has to be done. We have to identify the terms and references, how these activities will be undertaken. So I don't think we're really at any stage yet to answer how they might be used. They're still open to discussion. I would finally emphasize that whatever we do in the future in terms of rotations and numbers of troops, it is a joint decision between the Philippines and the Philippine government and the U.S. government. Pinag-uusapan na rin ng US at Pilipinas ang posibilidad ng joint patrol sa West Philippine Sea bago matapos ang 2023. Tinalakay din ng Manila at Washington ang relasyon ng dalawang bansa pagdating sa ekonomiya, food security at energy security, kabilang na rin ang planong civil nuclear program ng Pilipinas. Tristan Nodalo, CNN Philippines. Kailangang ideklara ng Estados Unidos ang lahat ng assets na ipapasok nito sa mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Paliwanag ni Armed Forces spokesperson Colonel Medel Aguilar, ang Pilipinas pa rin ang nagmamay-ari ng EDCA sites at lahat ng mga pasilidad na gagamitin para dito. Kamakailan lang ay tinukoy na ang 4 na karagdagang sites. 2 rito ay nasa Cagayan, 1 naman sa Isabela at 1 pa sa Palawan. And therefore, everything that will be brought in inside those facilities will have to be coordinated and cleared with the armed forces of the Philippines. Una nang iginiit ni Pangulong Marcos na hindi siya papayag na magamit ang EDCA sites para sa gyera, magagamit lamang umuno ito ng Estados Unidos sa pagresponde sa mga kalamidad. Balita naman sa ibang bansa, humigit kumulang 100 tao ang patay sa Myanmar matapos bombahin ng militar ang isang nayon. Babala, maselan ang mga susunod niyong makikitang video. Nangyari ito sa opening ceremony para sa bagong opisina ng isang tinatawag na shadow government ng Myanmar na National Unity Government o NUG, pati ang resistance group na People's Defense Force o PDF. Kinukonsiderang terorista ng militar ang PDF, pati ang NUG na siya namang pinatalsik na administrasyon ng bansa. Ito na ang deadliest na pag-atake sa Myanmar mula nung pinatalsik ng military junta ang Democratic
democratically elected na leader na si Aung San Suu Kyi na sinintensyahan din ng mahigit 3 dekada ng pagkakakulong. Ayon sa isang opisyal ng United Nations, nawawala na ng kontrol ang military junta sa Myanmar kaya ito'y gumagamit na ng air power. The problem for the junta is that they fully expected that they'd have complete control of the country by now and that they could run these sham elections. Well, they're losing control of the country. More and more civilians are being killed because that ordinance being dropped from the air does not distinguish between its targets. Nagbabala ang Taiwan na mistulang naghahanda na ang China para gerahin ito. Base daw yan sa katatapos lang na military drills ng Beijing sa paligid ng isla. Sa isang eksklusibong panayam sa CNN, kinundi na ni Taiwan Foreign Minister Joseph Wu ang mga kilos ng Beijing. 3 araw nagsanay ang militar ng China sa paligid ng Taiwan kung saan nagsagawa ito ng simulated joint precision strikes. Look at the military exercises and also their rhetoric. They seem to be trying to get ready to launch a war against Taiwan. Beijing's way of handling the differences between Taiwan and China is through coercion, military threat, and the threat to use force against Taiwan. And these are unacceptable. And therefore, the Taiwanese government look at the Chinese military threat as something that cannot be accepted, and we condemn it. Sinimulan na ng China ang military drills 1 araw matapos bumalik ni Taiwanese President Tsai Ing-wen mula sa Estados Unidos. Doon ay nakipagpulong si Tsai kay US House Speaker Kevin McCarthy at ibang mambabatas kahit na nagbabala ang Beijing laban dito. Matagal na ang ginigiit ng China na parte ng teritoryo nito ang Taiwan kahit ang isla ay self-governed. Ganun pa man, sinabi ni Wu na nasa kamay ng Taiwan ang mga kinakailangan nito para depensahan ang sarili. We have been procuring military arsenals from the United States for a long time, and when President Biden was in office all these years, they have announced 9 batches of arms sale to Taiwan. And we have also been increasing our military training. Taiwan is absolutely determined to fight for our own freedom and to fight for our sovereignty. And we are ready to defend ourselves. But hopefully, China will not resort to the use of force because war means devastation for a lot of people, not only here in Taiwan, but also in other places. At ngayong linggo na ang state visit ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva sa China sa pakikipagpulong ni Lula kay Chinese President Xi Jinping. Nais ng Brazil na palakasin ang relasyon nito sa China, ang pangunahin nitong trading partner simula pa noong 2009. Sasamahan din ni Lula ng mga negosyante, state governors at minister na magpapapirma ng mahigit 20 kasunduan sa China ukol sa agrikultura, turismo at iba pa. Inaasahan din pag-uusapan ang gyera ng Russia at Ukraine. Tulad ng China, nauna nang nagpresenta ang Brazil bilang posibleng tagapamagitan sa Kiev at Moscow. Nitong Marso, dapat bibisita si Lula sa Beijing, ngunit na-ospital siya dahil sa pulmonya. 2 beses na nakabisita si Lula sa China noong kanyang unang termino bilang presidente mula 2003 hanggang 2010. Abangan ang pangalawang finals game ng PBA Governors Cup, nag-umpisa na. At ang unang pasilip sa Marvel role ni K-drama star Park Seo-joon, ang sneak peek sa The Marvels at iba pang istorya dito sa CNN Philippines.
Mamahalin ko muna ang sarili ko. Mag-iipon muna ako ng pag-ibig. Pag-ibig regular savings. Earn 25 times more sa contributions mo. Ang contributions mo, ipon mo. Mas malaking contribution, mas malaking ipon. I'm worth it. I deserve pag-ibig. My faith in God led me to all these blessings. Kaya ako, all out sa lahat ng bigay ng Panginoon. Spirit, mind, and body. Sa tulong ng exercise, healthy diet, and MSU+. Sabi ng tatay ko, when you put God first, you will always be first. MSU+ with CoQ10 and L-carnitine, my plus in life. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag lang tayo basta magtanim ng puno, kundi let us grow trees. While growing trees, you might as well grow a forest. Pag meron kang ganitong system in place, masusustento at masusupplyan yung needs ba ng tubig. Each one of us in our daily lives, our actions impact the planet in a large way. Mainly through education, what we want is for each person to realize their impact on the planet and how by working together we can actually create actual change. That guy's been staring at you all night. What do you say we get out of here? What is it about this guy? When I feel his love, I feel like I'm on top of the world. There are things you don't know. Hi, officer. I think I must be lost. I am innocent. You don't actually believe this garbage, do you? It's in all the papers, Ted. This case is about catching a monster. I'm more popular than Disney World. Did you do these things? Absolutely not. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Libo-libong pasahero stranded sa Bicol dahil sa bagyong Amang, pero pinayagan ng magbiyahe ang mga barko papunta at paalis ng Matnog Port sa Matnog, Sorsogon. Inaasahan ng mababawasan na mahigit 3,000 stranded na pasahero sa mga seaport at sa Maharlika Highway. Bata ito sa travel advisory ni Commander Christian Gazmin ng Coast Guard, Sorsogon. Ngunit sa Tabaco City Port, kung saan maraming pasahero ang patungong Catanduanes, ang mga nalalabing stranded ay patuloy namang nabibigyan ng food relief ng provincial government ng Catanduanes. Nasa signal number 1 ang ilang bahagi ng Luzon dahil sa bagyong Amang. Kasama na riyan ang Catanduanes, Albay at ibang bayan sa Rizal at Bulacan. Makikita sa screens ninyo ngayon ang mga natitirang lugar na dapat mag-ingat sa posibilidad na malakas na hangin. Huling tumama sa lupa sa Lagonoy, Camarines Sur ang bagyo. Bago niya, naglandfall na rin ito sa bayan ng Presentasyon at kagabi sa bayan naman ng Panganiban sa Catanduanes. Ayon sa Pag-asa, dadaan pa ang bagyo sa silangang bahagi ng Camarines Sur, Lamon Bay at Quezon. Pero maari pa rin mabago ito, nakikitang hihina si Amang at magiging isang low pressure area na lamang bukas. Palalawakin na ang maaaring makakuha ng pangalawang booster dose laban sa COVID-19. Pero ayon sa Department of Health, kailangan pa ng guidelines para masimulan ang rollout. Ang detalye sa ulat ni Paige Javier. Maari nang makatanggap ng pangalawang COVID-19 booster dose ang general population o yung may edad 18 pataas. Dati ay vulnerable groups lamang tulad ng healthcare workers at elderly sector ang pwedeng bigyan ng second booster. Batay po sa updated Emergency Use Authority ng Food and Drug Administration at ang positibong rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council, maaari na po nating magamit
ang ating mga bakuna na meron tayo ngayon upang makapag-second boosters na ang general population or ang ating healthy adults. Hinihintay pa ang implementing guidelines bago simula ng pagbibigay ng second booster sa pangkalahatang populasyon. Tiniyak ni Health OIC Maria Rosario Vergere na may sapat na supply ng mga bakuna. Nagbigay ang Health Technology Assessment at saka yung updated EUA ng FDA na ang 3 brands that we can give to our general population as their second booster doses would be Pfizer, Moderna, and AstraZeneca. As of March 16, mahigit 78 milyong Pilipino na ang fully vaccinated. Halos 24 milyon naman ang nakatanggap ng unang booster, habang lagpas 4 na milyon ang naturukan ng ikalawang booster. Umaasa ang DOH na mahihikayat ang lahat ng healthy adults na magpabakuna ulit. Sa tala ng DOH, umakyat ng 13% ang bilang ng COVID-19 cases sa mga hindi bakunado noong Marso. Bagamat may naitalang bahagyang pagtaas ng COVID-19 cases, sinabi ng DOH, hindi ito dapat ikabahala ng publiko. The decision for us to implement the second boosters for the general population is still based on science and evidence. It's not because tumataas ang mga kaso, but of course, it will really help us. Kung magpapabakuna tayo nitong second booster, base sa mga projection, posibleng umabot sa 611 ang daily cases sa bansa at hanggang 122 cases naman sa Metro Manila pagpatak ng May 15. Muling paalala ni Vergere, sundin ang minimum health standards at isipin ang kahalagahan ng bakuna laban sa COVID-19. Patuloy naman ang pag-uusap ng DOH at ibang ahensya para maayos ang mga legal issue ng pagtanggap ng donasyon ng bivalent vaccines. Sabi ng DOH, dapat sanay nitong Marso dumating ang unang batch mula sa COVAX. Tiniyak ni Vergere na hindi mawawala ang ipinangakong 1 milyong bakuna ng COVAX. Paige Javier, CNN Philippines. Napilitang magpatupad ng provisionary service ang MRT-3 matapos ang isang insidente sa Quezon Avenue Station. Paano nga ba mapapanatili ang kaligtasan ng mga pasahero ng tren? Paalala sa mga manunood na may maselang impormasyong tatalakayin sa istoryeng ito ni Cian Arcangel. Higit 1 oras na antala ang operasyon ng MRT matapos ang isang insidente sa Quezon Avenue Station Miyerkules ng tanghali. Ayon sa mga otoridad, nailigtas naman ang babaeng tumalon sa riles. Pero pinag-uusapan ngayon kung paano pa higit na magiging ligtas ang mga pasahero habang naghihintay ng tren sa mga platform. Sa ibang bansa, may harang sa pagitan ng platform at riles ng tren gaya sa Japan. Kailangan din kasi yun, sir, kasi usually hindi natin masabi kung ano yung tumatakbo sa isip ng tao. So, anytime pwede mangyari talaga yan. So, expect na rin natin na may ganyang instances po. Panahon na po para may protection yung mga yung mga tao. Kahit minsan, kahit hindi na intentions, pwede din na mangyari na yung children, pag nabitawan nila, hindi nila magagawang habulin na lang bigla-bigla yung mga bata. Pero ayon sa Transportation Department, sumusunod naman daw sa global safety standards ang mga operator ng mga tren sa bansa. Sa mga istasyon, panay din ang paalala ng mga gwardiya na huwag lumapit sa dulo ng platform lalo na kung may papalapit na tren. Isolated case naman yung sinasabi nyo na merong tumatalon, no? But pag-aralan din namin, no? Kung how we can prevent those incidents. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang nangyaring insidente. Cian Arcangel, CNN Philippines. Kinumpirma ng pamunuan ng MRT-3 na namatay ang 73 anyos na pasaherong babae pasado 2:00 ng hapon. Hiniling ng Smart PLDT at Globe Telecom sa gobyerno na i-extend ang deadline ng SIM card registration. April 26 ang ibinigay na deadline ng Department of Information and Communications Technology. Sa datos ng DICT, 64 million mobile users pa lang ang nag-register. Wala pa ito sa kalahati ng kabuang bilang ng subscribers. Nag-file ng request ang Smart sa DICT at National Telecommunications Commission para bigyan ng mas mahabang panahon ang users na mag-register, lalo na yung mga marginalized sector at mga nakatira sa malalayong lugar. Sinabi rin ng Globe
Globe na kailangan ng sapat na panahon na makakuha ng government ID ang ibang customer na kailangan sa pagpaparehistro ng SIM. Una nang sinabi ng DICT na hindi na ito palalawigin matapos ang April 26 deadline. Tinaguriang pinakamalaki sa kasaysayan ang balikatan exercise ngayong taon. Lalahukan ito ng may 12,000 tropang Amerikano. Pero saan nga ba sila madedestino? May ulat si Senior Correspondent David Santos. Mula sa kanilang mga tauhan hanggang sa mga sasakyan at ibang kagamitan, sa Zambales naglalapag ang mga eroplano o nakaangkla mga barko ng US Armed Forces. Malimit sa Subic Bay na dating US Naval Base. Abala ang mga tropang kano dito para maging maayos ang kanilang pagdating hanggang umabot sa kanilang assignment. I'm the one person that brings in all that information and handles it for the unit. It helps to get them into place so that they can start executing their mission. So at the end of the day, I'm the person that makes sure people and gear go to where they need to go. Without us, there's like no one keeping track of what's going on. Dito naman nakabase sa loob ng Camp Aguinaldo sa Quezon City ang logistical and communication support ng mga tropang Amerikano para may direkta silang koordinasyon sa AFP General Headquarters. Sa Fort Bonifacio sa Taguig, nagtayo rin sila ng Combat Operations Center. Mula rito, ikakalat sila sa iba't ibang bahagi ng Luzon at Visayas. Sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, gaganapin ang ilan sa mga pagsasanay. Dito na rin nananatili ang mga tropang kano na naunang dumating para sa Salaknib Army-to-Army exercise. Sa Kapas Tarlac, may weapons familiarization ang mga tropa ng Philippine at US Marines gamit ang mga mortar systems. Meron din casualty combat care training. Sa San Antonio, Zambales naman, isasagawa ang pinakamalaking balikatan activity ngayong taon, ang Sea Assault at Sinking Exercise. Isasagawa naman ang Amphibious Assault Operation sa Palawan. Dumating na roon ang mga tropa ng Australia na kasapi sa balikatan at patuloy ang mga pagpaplano sa Western Command. We have a lot of coordination that needs to happen, especially because it is not U.S. airspace. So again, it's very hot, it's a very humid environment, so it prepares the Marines for environments like that. Sa Panay Island, tinuturuan ng mga tropang kano ang mga sundalong Pinoy sa Capiz sakaling mangyari ang isang nuclear attack. Pero maliban sa military drills, may mga civic projects din. Sa Antique, itinatayo ang isang multi-purpose hall sa isang public school sa bayan ng Sibalom. May ginagawa ring mga community health centers sa Baler, Aurora at Sarat, Ilocos Norte. Sa Cagayan, may pa-seminar ang mga tropang kano sa mga emergency responders sa Claveria kaugnay sa humanitarian aid and disaster relief. We're just grateful to be here and intend to be good stewards. We certainly understand that bad behavior can be a bad thing for our relationship with your population, and we're sensitive to that. For us Filipinos, we work on relationships more and taken steps by steps, little by little. We knew no faces, later on become friends, and later on we became allies. So that's how we develop our relationships in time. Bagamat punong-puno ang kanilang schedule, may oras pa rin maglibang ang mga Pinoy at kano. Maliban sa seguridad, pareho nilang kinahihiligan ang paglaro ng basketball. David Santos, CNN Philippines. Puno ng alamat ang Bulkang Taal at ang lawang nakapalibot dito, ngunit ang tawilis na sa Taal Lake lang nakikita ay nanganganib na ring maging isang alamat na lang din. Pumalaot sa Taal Lake ang aming senior correspondent Lois Calderon. Narito ang kanyang exclusive report. Patok ang tawilis sa mga turista.
Kaya tinagurian ang isdang ito ng Environment Department na flagship species. Imaheng sumisimbolo sa protected landscape ng aktibong bulkang Taal. Sa tubig sariwang Taal Lake lang matatagpuan ang klase ng sardinas na ito. At classified na endangered species. Sa maraming kadahilanan, una, sakaling magkaroon ng major volcanic eruption, matatabunan ng asupre at magma ang lawa at tiyak magbabago ang topografiya nito. If we are looking at the 1754 eruption, that's the worst case scenario. The worst case scenario is tatawid yung pyroclastic density currents or yung mga base surges na tinatawag natin sa lake. It's possible that could be the extinction of Tawilis. Pero may mas malalim na problema ang lawa, ang kalidad ng tubig nito. At ang masisisi dyan, mga tao at hindi lang volcanic eruptions. Ang sulfide po is a toxic gas na kapag hindi na po siya pasok doon sa accepted range natin is posible pong maka-affect sa respiration po kasi ng isda. Base sa mga datos, ang Tawilis population ngayon, 1/4 na lamang ng bilang nito noong dekada 90. Kumalaot kami kasama naman ang mga mangingisda. Ngunit ang 3 oras sa gitna ng lawa, walang huli ni isang piraso. Hudyat na ang Tawilis sa Taal maaring nauubos na. Tay! Kumusta? May huli po kayo? Wala po! Wala! Ingat po! Ito na ho yung pang-apat na boat na aming binisita. 2.5 oras na paghihintay. Wala pa rin hong huli. Idiniklara na closed fishing season sa Tawilis ang March 1 hanggang April 30. Pero 2 buwan lang ito kada taon. Hanggat hindi nawawasto ang mali, ang polusyon at iligal na gawa at makahanap ng ikangay sustainable na paraan ng pangingisda, ang endangered species na Sardinella tawilis na para sa lawa ng Taal at buong mundo ay isang ginto ay maaring maglaho at maging isa na lang alamat na sa susunod na henerasyon na lang ikukwento. Lois Calderon, CNN Philippines. Panoorin ang buong documentary na Saving the Endangered Tawilis bukas at 13 ng Abril, alas 8 ng gabi, dito lang sa CNN Philippines. Higit kumulang 700 prison guards sa maximum compound ng New Bilibid Prison ang pinatanggal ayon kay Bureau of Corrections Chief Gregorio Catapang. Sila ay sasailalim sa retraining at ipapadala sa ibang penal farms. Hanggang ngayon kasi hindi nakikita ni Catapang ang improvement sa kung paano binabantayan ang maximum compound. Hindi na rin pinapayagan ngayon ni Catapang ang mga bulsa sa mga uniforme ng mga guard. Dagdag nito, magkakaroon din sila ng mga body cameras. Matatanda ang pinalitan ni Catapang si Gerald Bantag na inaakusahang utak sa pagpaslang kay radio broadcaster Percy Lapid at alleged middleman June Villamor na siyang namatay sa loob ng Bilibid. Susunod, dadalawa o tatabla. Barangay Ginebra at TNT Tropang Giga nagharap na sa Game 2 ng PBA Governor's Cup Finals. At singer ng Someone You Loved nakatakdang bumisita sa Pilipinas sa Hulyo. Manatiling nakatutok sa Newsnight.
temperature faster than we have ever seen in the history of the planet. This is not a retelling of another myth about the Owl volcano. It's about an unfolding long-term loss in the lake surrounding Volcano Island. Across our planet, remarkable journeys are being made. Nature is on the move. So many questions about what is the federal government doing. Do you get the anger that is out here? How concerned are you about the front line? You don't believe that there's a racial divide here? Looking back, as president, did you tell the story of race in America enough, do you think? All the places I've been and all the things I've seen, all the people I've talked to, I carry with me. They're a part of what I do right here, holding the powerful accountable, keeping them honest. AC 360, Tuesday through Saturday only on CNN. This is not a retelling of another myth about the Owl volcano. It's about an unfolding long-term loss in the lake surrounding Volcano Island, and it's real. If we don't act now, the owl's precious fish could end up a mere legend. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Pasok na ang Philippine Women's Football Team sa second round ng 2024 Asian Football Confederation o AFC Olympic Qualifying Tournament. Tinapos ng Pilipinas ang unang round ng walang talo ng tambakan ng Hong Kong kahapon 4-0 sa Tajikistan. Nanguna sa opensa si Serena Bolden na naka-score sa 5th at 41st minute ng laban. Nagtala rin ng goal sina Meryl Serrano at Kindy Quezada. Dinomina ng Philippine Lady Booters ang round 1 matapos pagreynahan ang Group E. May 3-0 win-loss record ang koponan at hindi pinatikim ni isang goal ang kanilang mga nakalaban. It just shows how much we've improved, but ultimately a lot of parts of the game were very good, but our finishing has to be a little bit better to compete with the big nations in Asia. So we've done well, we've improved a lot, but there's still a lot of hard work to do. It was just a good performance from us. I think from the beginning we dominated. Coach is kind of talking about being ruthless, and we're trying to take advantage of not just beating teams, but, you know, making our stamp, making a stance. And I think we did that today. So really proud of the team, really proud of the staff, and just really happy to move on to the next round. Nakatakda ang second round ng 2024 Olympic qualifiers sa Oktubre. Target ng Barangay Ginebra San Miguel ang 2-0 lead habang nais naman ng TNT Tropang Giga na maitabla ang serye sa Game 2 ng PBA Governors Cup Finals ngayong gabi sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Depensa ang pinairal ng Ginebra sa Game 1 ng limitahan lamang sa 90 points ang number 1 offensive team na Tropang Giga. Non-factor din sina top locals Jason Castro at RR Pogoy na may pinagsamang 10 points lamang sa Game 1. Kaya naman para sa basketball analyst na si Juan Banal, ang kakayahan ng Ginebra ni pagpatuloy ang mga ginawa nila noong Game 1 at ang ilalaro ni Castro at Pogoy ang magdidikta sa resulta ng Game 2. Obviously, Ginebra threw the first punch, right? And they hit and they landed. Now, you have to expect that there's going to be a counter punch coming from TNT. Sure, yeah. Being able to sustain it when somebody's hitting you back. And that's the big question for Game 2, because definitely TNT is going to come back and they're going to be better in Game 2, and you have to be ready for that next punch that will be thrown at you. It's a three-headed dragon in support of RHJ, right? You're talking about Jason Castro, talking about R. Pogoy, and also you're talking about Mikey Williams. 2 out of the 3 were not present in that game, talking about Jason Castro and R. Pogoy. If the 3 guys come out and play, talking about the three-headed dragon, then it's going to be a close game for Game 2. Nangunguna ngayon ang TNT 51-39 sa halftime.
Biyaheng NBA playoffs na ang Los Angeles Lakers at Atlanta Hawks matapos kapwa manalo sa play-in tournament ngayong araw. 15 puntos ang hinabol ng Lakers para ungusan ang Minnesota Timberwolves sa overtime, 108-102 sa Los Angeles sa US state of California. Lumamang ang Lakers sa three-pointer ni Dennis Schroeder. Mahigit 1 segundo ang natitira sa fourth quarter. Pero 3 free throw ang ipinasok ni Wolves guard Mike Conley para paabutin ang laro sa overtime, 98 all. 10 puntos ang ibinagsak ng Lakers extension period para maiuwi ang panalo. Bida para sa koponan si four-time MVP LeBron James na kumamada ng 30 points, 10 rebounds at 6 assists. Makakalaban ng Lakers sa first round ng playoffs ang number 2 seed Memphis Grizzlies. Samantala, kasado na ang bakbakang Hawks at second seed Boston Celtics sa Eastern Conference Playoffs matapos biguin ng Hawks ang Miami Heat sa sarili nitong home court 116-105. Tumirada si Trae Young ng 25 points, 8 rebounds at 17 assists habang nag-ambag naman ng 53 markers ang bench players ng Hawks. May tsansa pa ang Wolves at Heat na makapasok sa playoffs pero hihintayin muna nila ang resulta ng 2 play-in games bukas. Isang pares ng sapatos ni NBA legend Michael Jordan ang nagtala ng bagong record sa isang auction sa halagang $2.2 million o 121.5 million pesos. Ang black and red Air Jordan 13s na yan ang pinakamahal na sapatos na naibenta sa isang auction. Nilampasan nito ang $1.47 million o 81.1 million pesos na nai-record na isa pang sapatos ni Jordan, ang Nike Airships noong 2021. Isinuot ng dating Chicago Bulls superstar ang record-breaking Jordan 13s sa Game 2 ng 1998 NBA Finals laban sa Utah Jazz. 37 points ang iniscore ni Jordan sa naturang laban para makuha ang panalo. Kalaunan ay tinalo ng Bulls ang Jazz sa championship para sa ika-6 at huling NBA title ni Jordan na naging inspirasyon ng documentary series ni MJ na The Last Dance. Isang memoir o talang gunita ang isinusulat ng WNBA star na si Brittany Griner sa pahayag na inilabas ng kanyang publisher. Kasama sa mga tatalakay ng 2-time Olympic gold medalist ay ang karanasan niya sa Russia. 10 buwang na-detain si Griner sa naturang bansa matapos mahulihan ng cannabis oil doon noong February 2022. 9 na taon sanang makukulong si Griner pero nakabalik sa Estados Unidos noong Disyembre sa pamamagitan ng prisoner swap. Nakatakdang ilabas ang memoirs ni Griner sa susunod na taon. Isang tagumpay para sa LGBTQ+ community at sangkatutak na panalo para sa isang drama thriller. Yan ang nasaksihan sa gabi ng parangal para sa Summer Metro Manila Film Festival. Ang detalye hatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam? Pia, gumawa ng kasaysayan ang TV personality na si Karen or Jervy Lee sa tunay na buhay bilang kauna-unahang trans woman na nakasungkit ng Best Supporting Actress Award sa Metro Manila Film Festival. Nanalo ang Karen Devla impersonator para sa comedy film na Here Comes the Groom. Tinalo ni Karen ang co-star niyang si Maris Racal at si Ana Abad Santos ng pelikulang Love You Long Time. Inalay ng actress ang kanyang tagumpay hindi lamang sa cast ng pelikula, kundi sa buong LGBT+ community. Samantala, humakot naman ng parangal ang pelikulang About Us But Not About Us sa MMFF Summer. Nasungkit ng bidang si Romnick Sarmienta ang Best Actor Award habang nakatanggap ng Special Jury Prize ang co-star niyang si Elijah Canlas. Naiuwi rin ang pelikula ang Best Picture at Best Director at halos lahat ng technical awards. Si Gladys Reyes naman ang tinanghal na Best Actress para sa pelikulang Apag, habang si Kempi De Leon ang nagwaging Best Supporting Actor para sa Here Comes the Groom. Pwede nang bumirit kasama si Luis Capaldi ng live sa heartbreak hits niyang gaya ng Someone You Loved, dahil darating ang singer sa Pilipinas sa Hulyo. Magpe-perform ang award-winning Scottish artist sa New Frontier Theatre sa Quezon City sa July 27. Bahagi ito ng Broken by Desire to be Heavenly Sent tour ni Capaldi.
Mag-uumpisa ang bentahan ng tickets sa Sabado. Mainit na pinag-uusapan ngayon ang umano'y engagement ng Stranger Things star na si Millie Bobby Brown sa aktor na si Jake Bon Jovi, anak ni rockstar John Bon Jovi. Agad na umugong ang balita matapos mag-post si Millie ng mga larawan nila ng aktor kahapon. Dito nakasuot ang 19-year-old na actress ng sinasabing engagement ring. May caption pa si Millie na "I've loved you 3 summers now. Honey, I want 'em all." Nag-post din si Jake ng picture nila ni Millie sa Instagram na may caption na "Forever." Pero wala pang opisyal na kumpirmasyon kung engaged na nga ang dalawa. Para naman sa Marvel fans, andito na ang pinakahihintay na pasilip sa team-up ng powerful trio ni na Captain Marvel, Miss Marvel at Monica Rambeau. Tampok sa The Marvel sina Oscar winner Brie Larson bilang Captain Marvel, Samuel L. Jackson bilang Nick Fury, pati na rin ang South Korean star na si Park Seo-joon. Kilala si Seo-joon sa mga K-drama gaya ng Itaewon Class at Fight for My Way. Narito ang pasilip sa The Marvels. We're a team. Oh, no, we're not a team. We're not a team. Mapapanood ang pelikula sa mga sinehan simula November 8. Walang makakatalo sa pagmamahal ng isang ina. Yan ang ipapakita sa action thriller na The Mother. Gagampanan ni Jennifer Lopez ang isang assassin na kinailangang lumayo sa kanyang anak para sa kaligtasan nito. Pero nang makidnap ang bata, magbabalik ang character ni Jennifer upang protektahan ang kanyang 12-year-old. Here's a sneak peek. Run! What's your plan? She needs protection right now. Who are you? I'm here and you do everything I say. You're driving. I'm 12. Let's go. Lalabas ang The Mother sa Netflix sa May 12. Ilang araw lang bago ang Mother's Day. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Mapayapa ang pagdiriwang ng karamihan noong dumaang linggo ng pagkabuhay, pero ang iba tila nabigyan ng hamon para magpakabait sa pagtatapos ng Semana Santa. Nag-viral ang video ng batang si Viel Margot de Nava Ariate mula Virac, Catanduanes dahil sa kanyang reaksyon ng biglang nasiko habang kumakanta para sa Easter Sunday celebration. Kwento ng kanyang mommy, pinost nila ang video para pampa-good vibes. Halos 3 milyon ng views ng reposted video na ito. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Miyerkules, April 12, 2023. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Politics as Usual. Dito pa rin sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. At ito ang Newsnight. This program is brought to you by Staying active can be difficult sometimes. Whether you're short on time or you just want something exciting to add to your fitness routine, you can't go wrong by getting strong. Step to the side like RPN Regional AM radio station